Hello mga boss, so ngayon mag-unbox tayo ng 36 liter na plastic top box. Nabili ko to sa Shopee ng 1,788 pesos lang. Wala man 3 kilos yung bigat niya. May kasama na tong susi, dalawang susi yan. Tapos yung base plate tsaka yung mga bracket at nuts, bolts at reflector. Install muna natin yung kanyang dalawang libreng reflector para dagdag visibility sa gabi. Yan ang mga inclusions sa loob ng box. Box holder, mga bracket, tapos itong base plate niya na made of plastic. Siyempre di mawawala dyan yung dalawang susi. Wala siyang manual, so tuturuan ko na lang kayo kung paano siya i-install. Madali lang naman siya mga tol. Unang step na gawin natin mga tol, alisin lang natin yung 4 na screws dito sa plastic na base plate. Pagkatapos i-ready nyo na yan yung mga nakita nyo sa screen. Alisin muna natin itong lock ng ating top box. Diyan natin mamaya ilalagay yan mga tol. Next step mga tol, kunin nyo lang tong 4 na parang washer na to. At pagkatapos, ipasok lang natin sila sa mga butas nitong ating plastic base plate. Next step mga tol, kunin lang natin itong mga bolts. At pagkatapos, ipasok lang natin dyan sa mga nilagay nating washer sa base plate. Siguraduhin nyo lang mga tol na hindi tatama sa fairings. Pagkatapos mga tol, ilagay nyo na rin yung bracket, yung washer, tsaka yung nut. Dito mga tol, na setup ko na yung ating base plate so hindi nagagalaw yan. Nalagay ko na yung 4 na bolt, 4 na nut, tsaka 4 na bracket sa baba. Ganyan yung kanyang itsura mga tol. Sunod naman mga tol, ibalik na natin tong takip ng ating base plate. Huwag nyo pakahigpit yung mga screw na to mga tol dahil plastic lang yung kanyang kinakapitan. Ayan mga tol, so okay na to. Next naman is ilagay na natin yung ating top box. Yan yung pinaka-lock ng ating top box. So huwag nyo na lang sobrang higpit yan dahil pwedeng masira yung sa baba dahil plastic lang nga yung ating base plate. Secure na secure naman yung ating top box mga tol, so wala naman alog yan at di naman siya matatanggal. Huwag nyo rin kalimutan na i-check yung inyong upuan kung nabubuksan pa. Baka kasi yung base plate nyo is sumobra sa usog. Goods na goods mga tol, ayos. Yan yung kanyang final result mga tol. So medyo forma naman siya sa ating Mio Salty. Hindi siya ganong kalaki, hindi rin siya ganong kaliit, sakto lang. Kung gusto nyo rin umorder mga tol, nasa description at comment section yung ating Shopee link. Itetest din natin siya mamaya mga tol kung waterproof talaga siya. Kung tatanungin nyo ko, magkakasya ang full face helmet na Evo, hindi siya magkakasya. So yung kasya lang dito is half face helmet lang.
I-test na natin kung waterproof talaga siya. Yan mga tol, legit naman na waterproof siya. Satisfied naman tayo sa ganda ng top box na to. Sulit na sulit sa kanyang presyo. Salamat sa pagtapos ng ating video mga tol. Please subscribe, like, and share at mag-comment na rin kung may iba pa kayong katanungan. Salamat!